best unboxing experience. Samahan ako ni Baby Ray sa pag-unbox ng PS5. Tignan natin. Magawalang bata ata. Hindi ko muna itong pasipayan. Nag-unbox si Daddy. Okay. So, mag-unbox tayo abang karga siya. Alright. Okay. Oh. It's okay. So, ito na yung manuals. DualSense controller. Alright. May power cable. HDMI 2.1 cable. Stand. Malaglag ka. Ito na yun. Right. Mas malaki siya sa'yo, yo. Galing natin yung cover nito. Nakikita ko na yung PS logo. Ganda. Ano po? Ito yung PlayStation 5. See? Hawak na yung dalawang babies. Wait na, baby. Okay. Oh, pasipare ulit. Unboxing tayo. The best unboxing experience to. Okay. Unbox din natin to. Ito. Pulse 3D headset. Game. Pasok natin to. Oh. Okay. The best unboxing experience. Tadaan! Try natin sa'yo. Suot ko sa'yo. Ayan. 3D audio. Oh, sorry. Oh, hindi na. Hindi na. At dito, nagtatapos ang aking unboxing experience.